Kita ang mayat nga question apon kay cancer di group tayo. Ay mayat nga ag answer ko na kumain kay cancer kwan. Ag comment di group tayo. Mula ngayon. Joel! Nakaka-inlove naman ng mga sounds. Wish 107.5 at kahit di sigurado tinuloy natin ang ating ugnayan. Ngayon'y naubos na ang kwentuhan. Yes, si Daak. Claridinas. Lahat ay parang lumago. Bilang pusang dugo. Sabi ko na eto muna wag na. Hindi na umasa. Di naniwala. Hindi tayo pwede. Pinagtapos sino. Agkadwa kami kini Ate France di Kalman manang Joel. Hi Auntie Christy, kumusta? Hindi tayo pwede. Agarami na kisuman. Pag bumungkos suman, pakanagpahinga muna ni Lolak. Hindi tayo pwede. Maturog ka na, anek. Si Daak madamdama, sardinas, awan ki si Daak. 4 sardinas sa alang. Ay, Lola. Kain na. Kain na ikaw. Kain na. Hindi tayo pwede. Tapay lang tabi siya ang akwa. Diya makatype. Kaya grupo mi. Taglaybak pay lang. Hindi tayo pwede.
Mami, mami? Hmm? Mhm. Wait, may nag-chat.